Ayun mga ka-journey, nandito tayo ngayon sa Shell. Ang sama ng pakiramdam ko kasi nandito yung utol natin. Hindi tayo pinapansin mga ka-journey. Ito yung pinakamasakit na part, yung hindi ka pansinin ng iyong hindi ka pansinin ng utol mo, di ba mga ka-journey? Ayan, dumating na iba nating kasama, pero isa nating yung kapatid natin, yung utol natin, hindi tayo pinapansin. Try natin ulit pansinin. So, siyempre sa tagal naming hindi nagkita, boss. Ayan, boss RD. Boss, may problema ako eh. Ang sakit pala sa pakiramdam yung hindi ka pansinin ng kapatid mo. Ayun siya, kanina pa oh. Tol! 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 Wala! Wala pare, di tayo pinapansin mga ka-Jenny. Tol! Wala.